welcome to our channel. Today we are in Centro de Madrid and we are riding our scooter. So let's go, guys. Ito guys siya, museum siya. Ayan, ang daming mga nakapila dyan, oh. Ang haba ng pila, guys. Free yung entrance. Pero ang problema, hindi kami makapasok kasi may ano kami, may scooter. Kaya sayang naman. Kasi no pwede. Ayan, oh, ang dami, oh. Ito yung pinaka-entrance, guys, oh. Yan. Ito siya, guys. Marami kang makikita dyan sa loob. Yan. Yan, puntahan naman natin dun sa ano. Overlooking siya, guys. Wow, mahangin. Ano to? Katedral. Ayan. Unti-unti nang nagbubukas yung mga ano dito, mga museum, mga park. Halos may mga turista na rin, guys, oh. Yan, oh, yung mga yan, mga tourist na rin. So, good news dito sa may Madrid. Ito guys, papuntang ano na to, sa may sentro, sa Sol. Dito lang muna tayo, tapos punta tayo mamaya sa may ano, sentro. So ito guys, punta tayo ng sentro, yung pinaka-sentro niya talaga.
restaurante, papi. Sí, sí. No sabes. Maestro, ¿qué tal? Estamos... Ito guys, palengke. Palengke naman to. Yan, sarado pa hanggang ngayon. Magbubukas ng alas 5. Dito guys, yung pinaka-sentro na. Ito yung tinatawag nilang Plaza Mayor. Yan. Halos bukas na rin pala lahat ng mga restaurant dito. Yan. Eso no me gusta. Me gusta tierras. Marami na kasing guys ngayon, halos normalidad na kasi nga tinanggal na yung restriction ba. Pwede ka nang magbiyahe sa mga iba't ibang lugar dito. Kaya medyo marami ng tao. Ang mga restaurant dati nagsasarado ng alas 10. Ngayon ginawa na nilang 11. Pagka weekend naman hanggang 11:30. And then after that they will... Es que sí. Sí. Ito na talaga guys yung pinaka-sentrong sentro ng Madrid dito. Yan. Dito siya guys.
See you in next video. Don't forget to like, comment, and subscribe. Adios.